yun din yung ipinunta namin ngayon dito sa PDRRMO at saka kay Vice Gov para i-endorse namin yung ano to, this is the product of our advocacy on drowning prevention. Nandito yung action plan ng para mapababa natin ang drowning incident sa province natin. On prevention, mostly kasi na affected na age group ay mga bata. So, sana huwag nating hahayaan yung ating mga anak na nag-iisa na pupunta sa tubig. Dapat parati silang merong kasama. May nagbabantay sa kanila. One more thing, pwede din kasing hindi lang sa dagat o sa ilog malulunod ng bata, pwede din sa mga drum, any collection of water. So, dapat tinatakpan din natin ito para ma-prevent ang any accident sa bahay. Pero pwede din may drowning sa bahay. Ano pa? Meron ding mga lasing na nalulunod. So, sana po pag nagpipiknik tayo, huwag masyadong maglasing. At kung lasing, huwag nang pupunta sa tubig at lumangoy. Kasi we will be increasing the risk of you being drowned. Ano pa? Meron po kasi mga sites dito sa ating probinsya na kulang ng mga safety signages. So, isang project po namin last year ay naglagay kami ng mga signages na it's a drown, mataas ang risk for drowning doon, nakalagay doon. So, pag may nakita po kayong mga signages, huwag po kayong pumunta at lumangoy sa mga area na yun. And lastly, dapat po alam din natin maski pa paano may marunong mag-first aid, lalo na sa mga ating mga resorts, mga tourist areas. Responsibilidad po natin kung meron tayong resort na at least merong marunong mag-first aid para sa mga nalulunod. Para alam natin silang salbahin at alam natin paano pupunta sila at dadalhin sa pinakamalapit na ospital